na sila. Ayan. Ito mahaba na. So, dami. Try mo yung puno ito. Taas mo yung kitchen. Kasi alam ko ito malalaka, masisiba na kumain to. Ano ba akong toothpick dyan, babe? Pause muna. May toothpick pa. So ito mga adyo. Tingnan nyo to. Karne ito ng tutubi. So tingnan nyo pag nalakaran nila to, ano. Titigil sila dyan. Huwag sa akin. Kasi kanina pinakain ko na to sila, no? Pero try natin kung anong reaction nila. So hintayin natin may lalakad, no? Anong reaction lang nila. Yan na, may kumagat na isa, no? Tayo nyo lang pag may dumaan pa dyan. May makaramdam dyan mga aji. So, ito yung pinapakain ko, no, kasi maraming tutubi dito. So, hinihiwa ko lang yung tutubi. Pinapakain natin sa kanila, no. So, eventually may lalapit pa dyan. Kasi nahihiya-hiya pa yan, eh. Hard to get yan. Pero isipin nyo, no. Parang itlog ganyan na sila kalalaki ngayon. Laki pa sila sa mga kuto. So, wala pang dumadaan na iba. Hindi na napapansin yung pagkain. So yan, 3 na. Okay. So, ano kaya yun? Swerte yung mga kakain yan. Lalaki silang parang yun, no? Yung bundat na yun, no? Yun, no? Yung bundat. Yan, no? Ito niya yung bundat na yan. Yan, lalaki silang ganyan kataba. Kasing tataba na rin ang toothpick halos. Uy, huwag ka sumama, hindi ka mataba, hindi ka malaki. Isa lang. Ayan. Yung mga malalaki na yan mga adji, naka second molt na yan, no? Second molting na yan mga yan. Itong matataba, malapit na rin to. So ito pa naman yung mga ganda, oh. Yun, oh. Ang ganda nun, oh. Oop, ragdag ka. Kaya palang laki mo pag natutulog ka. So yung 3 na sila, no? Uy. Bawal yan, bawal yan. Bawal yan ganyan. Maghihimagsikan kayo, bawal yan. Ano pa tayo ng mga malalaki pa. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Ang laki mo, oh. Higa dito. Huwag kang tatalon. Huwag kang tatalon. Huwag kang aakyat. Naku. Grabe yung mga sapot nila. Ang titigas, no? Ba't ganito pa lang sila kalaki? Wala na ata. Wala na. So, kuha na ako ng isa pa. Gawin lang muna natin 5. Ito. Yun yung mga natutulog ng malalaki na. Ito, malaki na rin to. Yan o. Yan ang malaki na rin.
Pero hayaan lang muna natin yan. Hanap pa tayo ng mas maganda-ganda. Marami ng malalaki pero may gusto lang ako tignan na pattern. Grabe yung tulog nila. Yun o. Ito malaki o. Ito malaki o. Malaki o. Ito o. Ito o. Yun o. Yun o. Yun siya o. Yun yun. Tumakbo na. Oy, hindi ikaw. Hindi ikaw. Hindi ikaw. Maliit ka. Ikaw. Ikaw. Hindi magsikang kayo. Bawal yan. Ito mga adyo, malaki-laki din to. Ay, tumayo. Ay, ito. So yan na, 5 lang muna, no? Grabe yung titigas na ng sapot, ang liliit pa. Yung mga napili natin. Kasi pakainin natin to sila ng mas marami, no? Duduplihin ko yung pakain ko dito. Titingnan natin kung mas mabilis silang lumaki, di ba, no?